Yo, what's up mga tola? Welcome back to my channel. It's me again, Pac Salas. Dito ako ngayon sa may crossing, dito sa may Angeles City. Ayan, titignan natin kung anong pwede nating makain dito. Ayan, sa mga street foods. Ayan, ano muna tayo Tingnan muna natin kung ano pwede natin kainin. Papakita ko muna sa inyo dito lang yan sa may crossing. Malapit sa may Aling Lusing Sisig Queen Wingstop. Ano na peraso sir, chicken wings? Ayan, try muna natin i-vlog yung mga pagkain mga tol Chicken inasal, ayan Tapos may chicken inasal ba? Halos parehas lang. Ito ang grease sausage. Tapos ito lang yung Aling Lusing The Sisig Queen. Ayan. Tapos meron din silang pork sisig, lechon kawali. Ayan. Ayan. Ayan yung pampaano sa batok, di ba? Kung mataas yung presyon mo, hindi kayo pwedeng kumain yan. Tong-tongs. Ayan. Sisling sisig, sisling corn, special chicken inasal. Yan, mukhang masarap Ito pala yung Santa Teresita. Sa kabila papunta ng Angeles City. Tapos ito papunta ng Balibago. Tapos meron pa dito nagtitinda ng fishball tsaka pritong manok. Ayan. Yan yung pritong manok. Ito naman yung fishball. Kikiam, ayan It's me again, Pac Salas. Ayan. Dito tayo sa may SM Telebastagan. So, imimit ko lang si Eric Malasakit para kunin ko lang yung mga pinagawa namin na sticker. Ayan mga tol yung gustong ng sticker. Ayan, meron na akong na print na sticker. Kung sino man may gusto, ayan, bibigyan ko kayo. Ayan, kapag nakita nyo ako ay bibigyan ko kayo. Ako, meron ba? Meron ka rin, syempre, ikaw pa. So, ayan, dito tayo sa may Telebastagan. Ayan, napakaganda pala rito. Napakarami na palang mga stall dito. Di tulad dati, napakadilim pa rito. Ngayon, okay na. Diretso lang tayo dito, papunta lang San Fernando. Magmi-meet kami sa may Jollibee sa may Sindalan. So, ayan mga tol maraming salamat pala sa subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Shoutout na rin sa mga grupo natin dyan, yung mga Kabalen Motovlog, yung mga Kapampangan. Ayan, subscribe nyo na yung mga channel nila. Ayan, papakita ko na lang sa inyo dito sa screen natin. Ayun yung mga logo ng pangalan nila. Ayan, shoutout. Paparami na rin tayo. Eto, nasa Sindalan na kami. Dito sa may Jollibee. Eto, malapit na kami. Ayan. Hintayin ko lang si Eric Malasakit para makuha na natin yung
sticker natin. Ito, ang daming sticker nito, oh. Mukhang vlogger din to. Ayan, dami niya ring mga sticker. So, dito na tayo sa may Sindalan. Hindi ko lang alam dito kung saan kami magkikita. So, maghihintay muna ako rito, ha. Hintay lang ako rito. Ayun yung Sindalan. So, dire-diretso ka rito papunta ng San Fernando. So, maya-maya lang mga tol, maghihintay lang ako, ha. So, ito si Pops Eric Malasakit. Ito. Pops, gusto na? Ito. Ano? Bukas ba? Bukas meron tayong ano? Oo, sasama ako. Yo, welcome back again mga tol. So, pagkatapos natin sa Sindalan, ito, nandito tayo sa may Angeles City. Ayan. So, titignan lang natin dito sa may Angeles City kapag ganitong oras mga tol, ha. So, ayan, kakatapos lang namin nag-meet ni Pops Eric Malasakit. Ayan, kaibigan natin yan sa Kapampangan motovlogger. Ayan. Dito na tayo sa may Genra Mall. Ayan. Ito, napakadilim pala rito kapag pag ganitong oras. Sarado na rin mga nagtitinda ng mga cellphone dito. Ito. Ayan, bukas pa pala yung mga ibang nagtitinda ng case. Ayan, dire-diretso na tayo niyan, pauwi na. Kasama ko ulit si Bien Alcario. What's up mga tol? Pa-subscribe sa channel ko mga tol. Salamat. So alas 9 pa lang ng gabi, kaso wala na alas lahat tao rito. O konti na lang. Ayan, ito na yung Angeles City. Dito sa may, ano ba to? San Nicolas. Oo, San Nicolas nga. Ito dati may night market dito. Kaso dahil pandemic ngayon, wala. Bawal. Dito rin ginaganap yung Apo pag Biyernes. Ito, puro tambak ng basura na lang yung naiwan dito. Ayan, oh, ang daming basura. So, ayan mga tol, ha, maraming salamat sa inyo, sa panunood, ha. Hanggang dito na lang mga tol, ha. See you next vlog na lang ulit. Salamat po.